Samantala, idol, sa ibang balita, hatid po ng Department of Science and Technology or DOST sa pamamagitan po ng Smart and Sustainable Communities Program or SSCP. Ang naimbento po na test kits upang patuloy na malabanan po ang dalang banta po ng African Swine Fever. Kaugnay po nito, nakapagpamahagi po ang ahensya sa Candon City, Ilocos Sur ng nasa 300 hanggang 600 ASFV nanogold biosensor test kits na may kakayahang makapagtukoy po ng mga kaugnay po na virus sa mga alagang baboy. Makikita po na makukuha agad ang resulta sa naturang test sa loob lamang po ng 30 minuto. Ikinagalak naman po ng City Veterinarian Office ang tulong ng naturang mga kagamitan upang agaran din na maging hakbang sa pagsugpo ng ASF. Samantala, unang benepisyaryo po nito ang Candon City sa buong Ilocos Region na asahang mapapakinabangan pa din ng iba pang mga bayan at lungsod sa Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.